Okay guys, so kakasabi ko lang na wag silang maingay. Anyway, nandito kami sa Savoy Hotel and I'm gonna show you my 5-minute makeup hotel edition. Maglalagay lang ako ng salamin dyan. So first, we're just gonna spray this parang moisturizer. And then, papatuyuin natin. Sobrang bilis lang nito, guys. Tapos, we're gonna use this. May hangover daw siya. Hindi man siya uminom. Medyo basa pa siya. So yan, meron na siya lahat. And then, we're gonna go with this Sun's face. Hoy, wag kang umepal dyan. Baka kala nila jowa kita. Alba. Umi-epal po siya. Hindi ko po siya jowa. Yung jowa niya nasa kabilang kwarto ko. Oh my God. Tigilan mo ko. Are you still? Okay. See you later. Ayan. Sobrang subtle lang. Ay, just Lord. And yung background natin, umuulan sa labas. Ipapakita ko. Ay, hindi pala pwede yun. Ayan. Ilang beses ko siyang pinahid, pero kasi... Tapos, ito na rin gagamitin ko sa... Oh my gosh, ang dry ng lips ko. Sobrang dry. Tapos, syempre, conceal natin to. Yan lang. Kunin ko na nga. We're gonna use this roller lash ng Benefit. Oh my God. John, we're done. Spray. Okay na. Ouch! Done.
Yung kasal ko, ano na, yan na. Say hi! Hi! Okay. Grabe, basang-basa pala yung face ka. Ang ganda dun sa lighting doon, ba't dito pangit?